Yan yung drum sa pag-play ko nung una. Pero nung tagal na, so kung gusto nyo pong matutunan kung paano i-play ito hanggang sa maging mabilis kayo, panoorin nyo lang po itong video na ito. Ako po si Jordan Prado, hindi po ako professional, hindi ko na masyadong habaan yung pagsalita ko. Basta may share lang po ako sa inyo para ma-improve nyo rin yung pag-play nyo po sa inyong drums. Okay? Bayan nyo po ako. Ito na ako na. Nung start, ganito po. 1, 2, 3, 4, 5. Ganun yun. Pero nung tumagal na, ganito na. Bagalan muna natin. You know? Ano lang. 1, 2, 3, 4, 5. Hanggang sa mabilis na. Patuloy nyo lang hanggang sa makuha nyo. Yan lang po. Salamat sa inyong panonood. Hope na may natutunan kayo. At kung nagustuhan niyo itong video na to, please subscribe to our YouTube channel. At marami pa po tayong video na katulad nito sa pagtuturo ng drum. God bless po!